guys, this is Ian Star. Welcome back to my YouTube channel. Yay! For today's video guys, meron naman tayong tutorial na gagawin, no? For this look guys, was inspired by Lapu-lapu. What? Inspired siya Lapu-lapu, but muna siya ang itawag na Lapu-lapu female version. So, ayan. To start this video, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe na. Ayan, i-press yung notification bell for updates na sa mga bagong video. Yes! Keep on watching. So yun na guys, first is I want to glue my... I'm gonna using this Hermes glue to glue my this kind of eyebrow. Ayan, i-glue natin siya. Very matayo. So next guys is I'm gonna using this eyebrow pencil. Maglalagay na tayo ng kilay. So, ibabrush din natin siya guys. Ayan. Gamit ko itong body paint na color brown. So maglalagay tayo dito ng stroke. Tapos na po tayo sa ating eyebrow. So, let's proceed to eye primer. So, i-blend natin siya, guys. So, alam naman natin si Rabia, guys, is very powerful siya. Kapag mag-speech talaga siya, guys, is makikinig ang lahat sa kanyang anong sinasabi niya. Ayan. So, nagtataka talaga ako, guys, kung hindi siya naaabot ng top 10. Ayun. What the fuck? Okay, kasi nakapasok naman sa top 21 at saka we all know that ginawa niyang lahat para lang to make us Filipino all proud of her. Ayan. So next is, press ko siya ng powder. Next color is I'm gonna using this one. I'm gonna using this color of orange here. I-blend natin siya sa mata. To have a perfect eyeshadow is, ang sekreto niya guys is i-blend lang talaga siya. So i-blend lang siya natin ng blend to make it blend full. Wow. Next color is I'm gonna using this one. Ilalagay lang natin siya dito sa ating. Ilalagay natin siya dito. So I'm using the same brush kasi wala tayong ibang brush. Guapa va. The next guys is I'm gonna using this dark color here. Ito. Color brown sa ating lid. Color yellow here. Itong silver na glitter. So gagamitin ko siya para dito sa ating mata. So ilagay na natin siya guys. Ayan, ilalagay na siya sa ating. So next guys is maglalagay na tayo ng eyeliner. Maglalagay din ako dito sa ibaba for the smoky eye. Ano, andyan siya. So, pamalakas ang eyeshadow lang dyan, no? So, maglalagay tayo ng color block dito sa ibaba ng ating mata. Next, guys, is gagawin naman natin ito sa kabilang mata natin, no? Blue. So next guys, maglalagay tayo ng mascara.
fake eyelashes kasi yung mascara natin is pasabog na siya, no? So, tapos na po tayo sa ating lower lashes. Let's proceed to the foundation. Gagamitan natin itong foundation nito, guys, kasi matagal na talaga ito. Gamitin natin ito yung pamalakasang beauty blender. So, i-blend natin itong foundation natin nilagay sa ating mukha. Babae na ba? So, maglalagay tayo ng concealer dito sa ating ibaba ng ngiti. So, lagyan din siya ng concealer, guys. Para ma-emphasize yung ating smoky eyes. So, i-blend din natin siya nating beauty blender. So, next, guys, is I'm gonna using this Johnson baby powder para isi-set up of this work. Is maglalagay tayo ng kaunting contour, pamalakasang contour dito sa ating contour. So for the next, guys, is maglalagay na tayo ng blush on. So yung pamalakas siyang blush on. So dapat, guys, yung blush on is maganda siya tingnan kasi yung naka-smoky eyes ka. So, I'm gonna using this color orange, light orange here for my blush on. Kung malakas ang blush on, dyan siya mo. Blush on, dyan siya. So, next is, I'm gonna using this highlighter. So next, guys, hindi natin makakalimutan yung nose line kasi yung nose natin is dapat maganda siyang mag-line. So I'm gonna using this color and this color for my nose line. So tamang-tama lang nose line na ilalagay natin. So, lagyan din natin siya ng highlighter dito, guys. Or ayan ba yun? Ayan. To add more drama, guys, lagyan natin siya ng dito, lagyan din siya ng color white. So, ayan, guys, for the lips, I'm gonna using this. Ayan, kung maglalagay tayo ng lip line. So, mag-draw tayo ng lips dito, guys. I'm gonna using this lipstick from the shade of... Wala masyang shade, guys. Wala siyang shade. Gamit naman tayo ng pamalakasang nude lipstick. Okay, so lapit na tayo matapos. So, isusuot ko lang yung aking mga costume na. So, may pa-costume tayo ngayon. And then, next is, mag-fix ako ng very light lang for the final look. So, for the final look, guys, I will be right back. 20 minutes later. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And Hi guys! So, ayun guys, tapos na po tayo sa ating babaihan look ni Lapu-lapu, yes. So, ito po yung si Lapu-lapu.
female version ni Lapu-lapu. Ayan. So, as you can see, babae talaga, no? And guys, sa mga hindi ka nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong video. Thank you so much guys sa mga nag-support o nag-subscribe sa aking YouTube channel. See you next time!